Sabi mga kababayan ng isang congressman na dapat po tigilan na ni dating Pangulong Digong ang destabilisasyon sa ating gobyerno. At saka hindi po siya naniniwala itong si Congressman Congo ng Zambales na hinaras mga kababayan ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang mga critics. Ayan po, sabi rito sa balita. Solon says PBBM does not harass critics. Tells Duterte to stop destabilizing government. Kaya sabi ko sa inyo, tama yung ating mga sinasabi na yung rally po ng mga nausog is actually a rally, isang rally mga kababayan na ang purpose niya is to destabilize the government. Bakit ko nasabi po? Sila mismo yung nagsabi po na gusto nilang gusto na nilang sumugod sa Palasyo Malacanang para patalsikin yung ating Pangulong Bongbong. May panawagan silang resignation. Pag hindi daw, mananawagan na sila sa armed forces at sa PNP. Galing mismo sa kanilang mga bibig. At kay Harimau, nabuti daw nagpigil pa sila. Kung hindi daw, gigil na sila na sumalakay sa palasyo para iluklok na si Inday. di ba? So ito yung sabi, yung panawagan mga kababayan ng isang congressman na sa tingin natin, tama po ito. Yan ang sabi niya rito, House Assistant Majority Leader Zambales 1st District Representative J. Congon has brushed off insinuations from the Duterte camp that the Marcos administration had a hand in preventing its Bulacan peace rally from taking place. Mga gawa-gawa nilang kwento mga kababayan yon. Kaya nga sabi natin, drama lang nila yon. Kasi na-sense nila na walang pupunta po na maraming participants. Kahit nga siguro mga kababayan, yung mga bangaw sa kasurot, hindi pupunta doon. Mahihiya po yung mga bangaw at surot na pumunta doon kasi yung rally po, lahat pagmumura. Tapos nalaman natin doon sa mga interviews na yung gustong gamitin mga kababayan na pribadong lote, private property po, nakipag-agreement yung nausog lead convenor sa caretaker po. Nagalit bigla yung may-ari. But pinadala yung abogado po. Kaya pinalagyan po ng tarpaulin. Hindi sila allowed na pumasok doon. Nakipag-secret deal po sa caretaker na hindi man otorisado. Para niya Mr. Maravillas yung pinasok ni Mau Diggs na secret deal sa Ayungin Shoal. Mismo mga kababayan, sanay sila sa secret deal. Ayan, galit na galit yung abogado. Talagang binantayan po. Hindi umalis hanggat hindi sila magsipaglayas doon. Pagkatapos, ang itinuro mga kababayan, yung ating Pangulong Bongbong Marcos, yung ating Pangulo yung sinisisi, kasi daw po, ginigipit sila. Unang-una, hindi sila nakapag-obtain ng permit sa LGU. Kasi yung LGU ayaw. Di ba? Sino magugusto sa ganyang uri ng grupo mga kababayan na ang pinaglalaban, interest ng China, hindi man ang Pilipinas? At kung ano-ano mga isyong gawa-gawa man lang po nila, wala ka kwenta-kwenta. Basta gusto lang nila mga kababayan na maiupo na si Inday. Hindi anya Mr. Maravillas makapaghintay. Marcos resign yung kanilang sinisigaw. O ngayon, what former President Duterte should do, sabi po ni Congon, tigilan na niya yung destabilisasyon ng Marcos government. Stop destabilizing the Marcos government. Tama po. So malinaw na sa inyo. Kaya yung mga nag-iikot po na grupo ng nausog, huwag kayong naniniwala sa kanilang mga pinagsasabi.
Masama po yung kanilang intensyon. Pang sarili lang po, hindi kapakanan ng ating bansa. Pagkatapos, after na makansin, nagpa-presscon. At nagpatawag ng presscon, mga kababayan, si Maudix mismo. Tapos, nagunahan yung mga vloggers kasi wala mang mainstream pong pumapansin sa kanila. Yung mga Naoto vloggers, Naoso ganya, may grupo ding Naoto. Naoto, nagnausog yung mga vloggers nila, nagunahan po na pumunta doon sa papresko ni Maudix. Pagkatapos, yung nagpatawag ng presko, yun ang wala. Si Maudix nag-message na lang po, recorded, pinablish sa TikTok. What? Kita ninyo, mga kababayan, wala sa ugali po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na manggipit, mangharas. Pero itong isa, mga kababayan, napakalinaw yung report. Yan, under the administration of former President Rodrigo Duterte, Human Rights Alliance Karapatanas recorded 4,586 restrictions or violent dispersals of mass actions, public assemblies, and gatherings. Yung ating Pangulong Bongbong Marcos, wala mang ganun pong records. Kumbaga, yung mga polis na pumunta doon, iningan kasi ng tulong ng may-ari mismo ng property na ayaw niyang ipagamit po sa ganung uri ng activity, yung kanyang property. At yung nakipagkontrata sa kanila, hindi man otorisado yung caretaker. Kaya yon pinunta ng abogado, pinalaya sila doon. Anong kinalaman doon ng ating Pangulong Bongbong Marcos na itinuturo nila? E, pribadong lugar yon. Ang kwento nila, tinatakot daw kasi. Wala pong ugaling pananakot yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Sila mayroon. Di ba? Eh, sabi po ni Kunggon, President Marcos Anya is not the type to engage in political harassment and instead tends to let his critic be. Inayaan lang niya Anya yung kanyang mga critics. Eh, tanong yung mga pinagsasabi. Walang pumipigil sa kanila. Sabihin nila kung ano ang gusto nilang sabihin. Ang ating Pangulong Bongbong Marcos, busy po sa kanyang mga official functions. Ayan po. Saan ito? Sa Kwampo, sa Pikit Cotabato, yan o. Para sa sapat na pagkain at mas magandang anak buhay sa Mindanao, pinasinayaan ngayong araw ang Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage 2 sa Pikit Cotabato sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Layunin ng MMIP 2 na makapaghatid ng irigasyon sa higit na 10,000 hektarya ng lupang sakahan sa Cotabato at Maguindanao. Inaasahang magkikinabang ang mahigit 4,000 pamilya kasama ang mga dating Moro Islamic Liberation Front. Yung ating Pangulong Bongbong, wala po niyang walang panahon sa politika. Ising busy po siya sa trabaho. Ayan po, he's a builder. Just like yung tatay niya po. Yan po siya. PBBM leads in transforming war zone Cotabato to economic zone. Sa kanyang speech, sabi po ng ating Pangulo, itong irrigation na to will not only supply water to the farmlands in Cotabato in Maguindanao provinces, but will also nourish peace and democracy the administration is posing in conflict areas. Klaseng panahon po sa pagkikipag-aaway kasi wala sa nature po ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang ganong ugali na palaaway. Nandun siya, mga kababayan, sabi rito, sa komemorasyon ng 10th taon ng pagladakda sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang layuning maibalik ang normal na pamumuhay sa mga dating conflict-affected areas. Inikayat ni PBBM ang Moro, mga Moro na makilahok sa halalan sa BARM sa Mayo 2025 at kanyang pinangako ang patuloy na hakbang ng pamalaan upang maprotektahan ang nakamit ng kapayapaan para sa susunod na henerasyon.
O diba? Yan ang ating Pangulong Bongbong Marcos, yung mga dating kaaway ng gobyerno. Inaasikaso niya kasi nakipag-peace talks na po. Nakipagkasundo na po sa gobyerno. Pagkatapos, yung dating Pangulo, yun na yung nanggugulo. Nagdi-destabilize ng ating administrasyon. Kahit nga yung mga rebuilding Moro, hindi magustuhan po yung ginagawa po ni Maudix. PBBM vows a strong political will for Bangsa Moro success. Tapos yung dating Pangulong Digong, ayaw magtagumpay po ang ating Pangulo. Ginuguloy niya yung ating administrasyon. Wala siyang makuhang mga leaders ng Mindanao other than si Pantaleon. Yan po, peace, order, prosperity to continue in Mindanao, sabi ng ating Pangulo. Ito pa, sabi rito, nakiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa seremonya ng pagtatapos ng Bangsamoro Police Basic Recruit Course. Batch 2023, Class Alpha Bravo, Bakaslipi sa Camp General Salipada, Pindaton, sa Parang Maguindanao del Norte. Ang Bakaslipi na binubuo ng 52 individual mula sa Moro Islamic Liberation Front at 50 mula sa Moro National Liberation Front, ang unang grupo ng patrolmen at patrolwomen mula sa MILF and MNLF na papasok sa kapulisan sa ilalim ng Bangsamoro Organic Law. Pwede ba napakaganda yung dating mga rebelde na nakikipagpatayan sa ating mga sundalo? Mga pulis na po sila ngayon. Ito yung ceremony, mga kababayan. Ito yung mga dating rebelde. Yan po ang mga dating rebelde, mga pulis na sila. O di ba nakakatawa? Mga pulis na po ng Bangsamoro. Ha? Dati yung mga itsura nila, mahaba yung buhok, mga tulisan eh. So pwede rin pala yung mga tulisan. Tulisang rebelde. Pag kinausap natin para sa ikabubuti ng lahat ng susunod na henerasyon ng kanilang lugar, makipagkasundo at maging maunlad ang kanilang community at kalimutan na yung kahindik-hindik, mga kababayan, na gera po sa Mindanao. Pagkatapos, sasabihin ng mga nausog, gustong kalad ka rin ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang Pilipinas sa gira. Ano ba? Wala sa natura ng ating Pangulong Bongbong ang ganong mindset. Wala din sa natura ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang manggipit ng tao. Malayo po yung mga akusasyon, insinuations nitong mga nausog. Kaya sabi po ni Congressman Konggon, even if we rewind, Anya, we rewind it from the time President Marcos ran his campaign in 2022, he was even singled out among the candidates for not attending debates and the like, but he just went on and let his critics be. He just let them do what they think was the right for them. How much more, Anya, that he is already president? It's the last thing, Anya, his administration needs, political polarization. Kaya nga po, kahit wala naman pakinabang si Inday, di ba? Wala man pong achievement, wala mang nagawa na maayos sa DepEd, hindi man po pa ano, tinatanggal. Kahit pumunta doon sa, ano, sa rally, mga kababayan, ng kanyang tatay at saka ni Pacquiao na panawagan Marcos resign, at pinagmumura ang ating Pangulong Bongbong Marcos. At si Inday, pangisingisi habang nagsiselfie doon, mga kababayan, naghihintay ng pagkakataon. Nagalit si First Lady Lisa Marcos. Pero tingnan ninyo, sabi ng ating Pangulo, maswertihan niya ako kasi may protective akong asawa. Pero si Inday, Anya, mag-uusapan niya kami ni BP Sara. Pero Anya, diretso siya sa DepEd. Ah, Secretary, nakita ninyo? At dinefensa pa, mga kababayan, ng ating Pangulong Bongbong Marcos, itong si Inday, na turn off na nga yung mga Marcos loyalist, parang napaka-martir na ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Nagtsatsaga pa kay Inday.
na namamangka sa dalawang ilog po. So, tama itong statement, mga kababayan ni Congressman Kunggon. Malayo sa katotohanan itong mga insinuations nitong nausog. Remember, he and now Vice President Sara Duterte Anya even ran on the same theme of unity, which they coined as unity, sabi ni Kunggon. So, hands off Anya, itong incumbent president natin on political matters that he just learned to live with. The apparent spat between First Lady Lisa Araneta Marcos and Vice President Duterte. Every administration niya has its own share of hits and misses. And perhaps this government is no exception. But to say that the national government is engaged in harassment is simply unfair. Tama po, mga kababayan. Kaya ang tawag dito sa amin sa ganyang mga akusasyon po. Balubagi. Gawa-gawa nila, nagtatahi-tahi sila mga kababayan ng kwento, ng mga akusasyon para lang siraan yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Wala pong, wala sa natura ng ating Pangulo ang ganyan. Pero po, sa mga Duterte, normal sa kanila. Ang example niyan po, si Laila Dilima. Di ba? O ngayon, si Dante ang mga kababayan, yung Chairman Emeritus ng Manila Times, i-defend po si First Lady Lisa Araneta Marcos, pati yung interview niya kahit Katoning, pati si Toning po. Ayan po, The First Lady in Context by Dr. Dante A. Ang, Chairman Emeritus ng The Manila Times. I-share ko po yung, yung kanyang kolom po para maintindihan ninyo at makilala ang ating First Lady based po sa kanyang pagkakakilala, kasi personal niyang kakilala. Sabi niya, di interview niya kay First Lady Lisa Marcos with Anthony Taberna recently drew mixed reactions from the public. There were those who were quick to condemn her while others supported her in airing her personal grievances. So iba-iba yung mga reactions. Yung iba, ina-accuse pa si Katoning na binayaran. Parang tayo, mga kababayan, kasi we are supporting the administration of Bongbong Marcos sa ating mga commentaries, mga videos natin dito, bayad daw ako. Bahala kayo kung anong gusto ninyong sabihin, gusto ninyong iakusa. Wala akong paki sa sasabihin ninyo kasi kilala ko yung sarili ko. Tama? At alam ko ang aking ginagawa. So as a background ng kanyang kwento about PBBM and Lisa Marcos, sabi niya, I was part of the Marcos PR team during his vice presidential run where he lost by some 200,000 votes to Lenny Robredo. I was sidelined when Amy Marcos took over Marcos PR machinery. Despite that, Bongbong and I would meet privately every week at his office in Pasay City during the campaign. I did not join Marcos in his presidential campaign, but our paper, the Manila Times, supported him all the way. For the record, there was no financial considerations in exchange for our support for Marcos. We did it out of our sincere belief that he was the better candidate for president in 2022. Sabi ko sa inyo, kahit yung mainstream po, allowed sila na mag-charge ng political advertisement based sa rules ng Commission on Election. Pero pwede ka naman mag-donate. Di ba? Pwede kang humingi ng bayad as political advertisement, but it should be declared as expenses, political ads, political expenses by the candidate. Makikita ninyo yung mga advertisement sa television, sa radyo, sa mga dyaryo, mga paid ads siya po. Kasama siya sa allowed business. Negosyo po yung dyaryo. So in this case, mga kababayan, kasi magkakaibigan sila, sinuport niya, pero walang bayad, sabi po ni Dante Ang. Kasi naniniwala siya na siya yung ating Pangulong Bongbong, best candidate siya among the presidential candidates. Ganon din po tayo.
Pagkatapos, sasabihin nitong mga minions ni Maudigs, bayad ako. Inong ako sumuport kay Maudigs noon. Ba't hindi ninyo ako inaakusang bayad ni Digong? Tama? Nag-withdraw ako ng support po. Last year na niya in office, yung pandemonium, kasi nainis ako sa kanyang mga policy. Pero nang isupport ko po si Maudigs, for 5 years, wala akong narinig sa mga DDS po, mga kababayan na nag-accuse sa akin na ako bayad ni Digong. Ngayon, nangampanya ako sa ating Pangulong Bongbong Marcos. And until today, I'm supporting PBBM kasi nakikita naman po natin na napakaganda na yung kanyang ginagawa. Ayun, bayad na daw ako. What? Kaya sabi ko nga po, kung bumalik ako kay Maudigs, isupport ko si Maudigs, babawiin na ninyo yung inyong paniwala na ako bayad. Di ba? Pag mga vloggers ng mga DDS vloggers, hindi bayad. Pag kaming sumusuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos, bayad. Ganon sila mga kababayan, ka-unfair. Sila yung mga malilinis. Huwag kami. Sabi po ni Dante Ang, di taberna interviewan niya was not part of a PR campaign of the First Lady. It was a spontaneous, is part of the moment decision. I know for a fact that the Taberna interview did not involve financial consideration. Taberna was not paid for the episode. To be fair, it is possible that the First Lady as a public figure may have her own guidelines or plan to manage her PR. But the Taberna interview was a scoop, nothing more, nothing less, by the broadcaster. I do not see anything highly unusual in her public appearances that would qualify as part of an expensive PR program. PR man po siya, no? Kaya alam niya ang mga bagay na bayad at hindi bayad. Kasi may mga pagkakataon na siya as a PR man, professional PR man, that is their business. And you have to pay millions. Tama po? Pero sabi po ni Dante Ang, tingin ko niya wala. Walang consideration dyan. Inarinig ko po si Anthony Taberna, nagsabi, 2 years ago pa pala siya, nag-submit ng invitation kay Mrs. Lisa Marcos kung pwede siya mapagbigyan na ma-interview. 2 years. And many times, mga kababayan, nabasa ko yung post niya po sa social media. Ang akala niya, okay na. Kasi may kumontak na sa kanya na pwede nang magpa-interview. But because of the busy schedule po ni Mrs. Lisa Marcos, many times po na na-postpone, na-cancel. Hindi na nga siya po umaasa na matutuloy pa. O na pagbibigyan siya na ma-interview. So, yung First Lady. Kaya natuwa naman siya, mga kababayan, nang isang araw, makatanggap siya ng notice. Pwede na niya, gusto nang magpa-interview sa inyo. Kasi many times na-cancel po. And finally, natuloy, ito na nga po. Tapos sabi ng mga critics, bayad niya, mga 5 million niya. Ang dali ninyong mag-akusa. Sabagay, sabi ko nga, hindi na ako nagtataka sa mga ganong uri ng tao kasi parte siya, mga kababayan, ng signs of the times na in this last days daw, napakaraming mga false accusers. False accusers po. Ang dali-dali nilang mag-akusa. Kaya ako po, hindi ko pinapansin ang mga ganyan na tinatawanan ko na lang. Kasi ako po, kilala ko yung sarili ko. Bayaran, bayaran, bayaran. Magsawa kayo sa kakabasa akin na bayaran ako. Hindi ako tinatablan po sa mga ganyang. Kilala ko ang aking sarili. So sabi ni Dante Ang, during
During one of our one-on-one meetings in the early days of the Marcos presidency, I had offered her my services for free, and she graciously turned it down, saying, "I am a big girl. I can take the heat," or words to that effect. I took that to mean that she believes that any negatives thrown at her will blow over so long as her conscience is clear and she is doing the right thing. Ganun po, mga kababayan. Eh, wala man. Kung pakikinggan natin ito, mga DDS, eh, ang sasama ng mga budhi niyan. Madidistract lang tayo po. Eh, tulad ng patro nila, masasama ang kaluluwa. Maitim ang kaluluwa. Sabi ni Danting ang dito, "The First Lady up close, there is nothing contrived anya in Lisa. What you see is what you get. She is no hypocrite. Rightly or wrongly, she tells you what she thinks. The good thing about that is that you can argue and disagree with her, and she won't mind it all. Mind it at all, but she can be highly opinionated on certain issues. Her character is shaped by her training as a lawyer." O ngayon, yung interview niya, pagpa-interview niya kay Kato Nying, "I do not agree anya that she should have aired her grievances against some individual in public. As First Lady, her personal emotion should take a back seat and allow the PCO and other government supporters to take up the cudgels for her. Defending and shielding the First Lady from her detractors is part of the job of the government's communication experts. That aside, I can understand her frustrations in the face of the growing criticisms against her husband. She was deeply hurt by the incessant accusations that the president is a drug user. Obviously, too, she was frustrated at the lack of thoughtful response by the PCO to the opposition's flurry of criticism against the president. And so she decided to act on her own with that taberna interview." So sa tingin po, mga kababayan ni Dantiang, as a PR expert, may pagkukulang sa Presidential Communications Office. Kaya napilitan si magdesisyon si First Lady. Pa-interviewan niya ako kay Kato Nying. O ngayon, did the taberna episode backfire? I am not sure. Maybe it did, but I was told by a highly reliable source that the interview was well received by the public. Yan man talaga po ang totoo. Tama yung kanyang evaluation po, mga kababayan. Kasi parang mga natubigan palaka yung mga critics. Kanya-kanyang bira po after ng interview kay Kato Nying. Pati si Inday po na trigger. Nagpalabas po ng mensahe bigla. Ayan man lang po, mga kababayan. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.